Lariga mga talaga di mapampanawan. Di kadihan lang asawa o resa sinuman nga miyembro. Iti family no panawan da ka ay ka nakasang na da. Kaslaki ni manang ko. Hamo pa basahin ti ere ko na pero I just want to share an experience nga talaga ambot nga amok nga pakapidutan ti adalta. Nasakit kuno tinakom na nga sumina di ana as in Karubada lang. When akarubada lang pero iti syempre nagasawan and then bumukod bukilmet ten iti bukbukod na nga familia ni Bigo ni Gerald nga nagpa-house blessing di kalman. Syempre masapul dati umakar kasla nga nasakit tinakom na kanubat nakasakit tinakom na Orek karubada lang. Orek karubada lang ay kat well and good takasat niya marikrik nam kabsat ko nga Gina nadangamin dagiti naganak nga apo iso dabay ti mangibaon dyan so minakan kaya nangasawan napintas ti binukel mga familia ket kasta unay ti panang protect punno iti panagayat anyway, ti maysa ken maysa mabalin nyo lata mga yaban ati kay mangal daw anak ko something like that ati kay mamigat karuba and then maturog when may sabi abanag ako umay karata di kay mo ti paraangan da ta naglawa mo ti paraangan da makita mo di kalman di ka di naglawa nga balay so punwom kaya iti nga iti gamgamitin. Ipapas mo, ayan, ingana na nakayampay iti aggatang manang ko nga Gina. And dagiti pa dito mga text messages, apo nagado. Naimbagal daw yung mga idol, makaguyugoy man da ito yung programa yung kablao man, dagiti kapamilyak dito Alcala, Cagayan, Luis family, Ken Karaang family, and Makapulay family. Thank you. From Lorna of Singapore, kung na I+65 is to Singapore nga talaga. So thank you for watching apo dito Singapore. Niño de la Cruz, nag-text. Gito kami pimukto tataya na. Luckily, they did not make it. Dati umuno na nga nag-text. Dama nag-text ito ay. Anak ko nga. Engineer Ajeman Kailu Cantola. Salamat po. From Michael de la Cruz. Kung nata pa ito ay. Hello po, pa-shoutout man ni Mamak Olive Kinipapak. Nga arsing dita San Juan, Cordon Isabela, madamadag dingdingag dita programa yo. Thanks po. Oy, nembag nga malumi dita Cordon Ramon Isabela. Cordon Ramon. Cordon Isabela. Kuya, agreed ko man nagiti anak ko nga matmaturog kini ba ko nga aga kakaisuna nga ni Nick Garcia. Nako. Nga kakaisuna ko na naman. Bakit kung kakaisuna? Nick Garcia ti purok uno General Aguinaldo Ramon. Request ko man na jay manong Berting ko na nalpasan di Uncle Berting. Okay, pag-greet nga po ang family Pableo at sa aking mahal na asawa ni si Efren Pableo. Sa aking mahal na anak na si Zyrene. Thanks po. It's me, Tintin ng Santa Ana Etchage. You see. From different places of the world. Ano pa dita? Magandang hapon po sa inyo watching po here in Kuwait. Kanta nyo man manong jay Tapnudi Kamaylas. Salamat po from Gentong Palan. Kuna ni Merlita Arizubal. Nice song pabati ako. Kung na siguro to. Bye, happy birthday sa kapatid Maribel from Hong Kong. Ano? Wow. And here's something pie, Maysa. Mela. Madana ka na kaging English kan pala nga. Hello mga sir nga gwapo na bangal daw ti Domingo tay amin mabalin ag request tay man amaze. Sir isagot ko kadagiti kabagyak DJ Jones. Nagapo kay na ading yung Margie. Thank you. DJ Jones, detang nagapo. Wendy Jones. DJ Jones. Okay, naman to na third part apo. Lao kami doon. Iti tatatlag. Iti foreign song. Iti piyesa me. Ngaron, as requested, Kailiw Kantula. Kung na. Kailiw Kantula. Perperme. Ano. The remix na. Kailiw Kantula. Muna na medyo maditisaad na. Hello kayo mga kuya, pakibata naman po ng happy birthday sa sister ko. Thank you from Elaine Kandoy. Kanam ni Anthony Pagaduan. Sige, biro ko lang. Hi, shock gayam ni Anthony. Dito yung Kuwait, tata. Ikandak man na po ti Chill Sounds. Dahil ko masisiwit nga kanta. Chill Sounds. And Indong Banggi is watching. And Edmund Pastor is watching. Yes. Damiel Oaktayan is watching. Ni Edmund Pastor, dagiti team tinabak. Mga bak kami damdama. Parang Kailiw Kantula. Kanito manen ti ipapanaw ko
Samitayan ayat biyag ko tinak ar-ara paapen barak arakop mo lailu ti pereng mo kentay pudot dagiti bisong mo ket nagtaeng to'y sipit ko kailiw kantula biyag ko sikat salda rigati mga klun angem masapul kun pumakada kailiw kantula ingingunguten ka di kanto agdanda nagtag subliak tudita den na addat panunot ken puso lagit tinapalabas mo masasair malmaldayan kanayon tuy barukong ko ngem addalat taragsak na iti impaay mo ayat anapudno ingat kanibusanan to kailiw kantula biyag ko sikat salda rigati mga klun angem masapul kun pumakada kailiw kantula ingunguten ka di kantuag danda nagtag subliak tudita den na Rignag ama maldaan jakpay ket din makaadna nagtagsintoy baro kung wasikaket inak panawan nasya at apa nagdana hanap nun maris ken rekta jak mapukaw panunot ko pintas mo na ipaduma kailiw kang tula biyag ko sikat salda rigati mga klon ang masapul kun pumakada kailiw kang tula ingingunguten ka di kantuag tanda nagtag subliak tudita den na it's true wagang uray no as daglaang dahil pamilya tayo kat mailiw tayo mat kadi uray no adit talanga ikigid no man manukay lang mga sarak aga talaga nga makapailiw bok Jayman Scooter nga kanta magustuhan nagti pinagkanta yun di kalman salamat ramat dyan Navarro wow for $20 Canadian kailiw kantula biyag husikat pawn shop rigati mga klon angem masapul kun pumakada kailiw kantula ingingunguten ka di kantuag danda nagtag subliak tudita den na kailiw kantula biyag ko sikat salda rigati mga klon angem masapul kun pumakada kailiw kantula ingingunguten ka di kantuag danda nagtag subliak tudita den na kailiw kantula isang awitin na aming inihahandog sa mga OFW, mga kaibigan ko, lalong-lalo na dun sa mga umiiyak sa mga ganitong pagkakataon sila you know Okay, good afternoon mga kuys. Gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat po ng mga nakiramay at nagbigay ng tulong financial at physical sa pagkawala ng aming tatay noong November 2. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ang panawagan, nagmumula po kay April ng Villa Beltran. Oh, you see, dapat inarami, kastan, mga so nga medyo na alumamay dapat ti panangibagata ta siyempre. Sige. Haan nga mabalin, tinaragsak na kasjay nga panakikiramay na. Okay, hello mga sir, good afternoon po. Pag-greet nga po, dagijay na lalaing sumisik ka. Ay, medyo nakuha dito na naalibtak na naragsak. Lagi di sumisik ka, dito yami, dito iranya kan kasang pang na nga madama kami nga agdingdingag. Kan pag-greet, nilagay ko nga Jomar Manayan, kan dito'y karuba mi. Pa-request man dito kuskus from Timmy Manayan, to'y ranyag. Thank you mga sir, kung na ni ading nakantata matatayan. Okay, magandang hapon Kuya June. I'm a Princess Langit ng San Miguel Ramon Isabela. Pahikan tayo man kantang Susi ng aking puso. Key to my heart, na alay ko sa pinakamamahal kong lalaki sa buong buhay ko. Minulat niya ang aking puso, kaya wala na akong mamahalin pa, kundi lang siya at wala nang iba pa na ko. Mamati ka mo, di ka di. Wala nang iba forever. pa akong hihiling. Wow. Request man din madlaw from Luvi Ronquillo Navarro. Okay, si Kape Balong. 1. Kung dito, i-request ko mga po tayo riribok from Jocelyn Melchor. Makapailo mga kuya, kung nanilayin kanday mga kuya, para kasi nakamamatdam na majay. Perfect ng Ilocano. Thank you po. Kablaw man ni Mr. Baker from Ryan Pilios. Ajay, scooter ka na kung na. Pilios? And hello to my batchmate, Aris Lopez. Madama magbibuya, taman lang pare. Aris Lopez. Di kalman, nadadji mula di kalman. Kini Jaglen Gahes, kini Engineer Alvin Kalamkam, ni Jericho Gudia, ni Kathleen Ringo, ni Heidi Navarro, ni Sir June nga Parinas, ni Sir Dennis Agustin, Sir Nick Canor David. Kaya maminan nga dali kalman. Na duma-duma a motor, ti mabalin mo aluganan. Adda darumo, adda tarangat, adda batkit, adda damulag, adda na buntog, adda na partak, adda ken kan namang pairiyag. An ti TMX no kung taramay kumugtarmet. Rausar pabara empay santu masakyan ananawantay da kalabig baik matangan kanya kayang kaslama set up pay tasalang sumalta kan dito'y bagik scooter lang tanagbasit lalaingan tiyag kapet idanong katinggat langit mapnek kalagat nga agsakay tano maplat ay ket bumbaak pay uray scooter nagsileng ken nagtibay scooter tar uray kala agtiger-tiger uray bating ay anyan anak teger intan agpati wer-wer scooter tar uray kala agtiger-tiger uray bating ay anyan anak teger intan nagpati wer-wer. An ti TMX no kutaramay kumugtarmet Lurausar papara empay santo masakayan Ananawantay da kalabig bag matangan kan nga kayang kasama set up pay rasolwan Sumalta kan dito'y bagik scooter lang tanagbasit lalaing empty kapet idanong katinggat langit mapnek kalagat nga agsakay tano maplat ay ket pumbaak pay uray scooter nagsileng ken nagtibay scooter uray kala
agtigar-tigar gar uray bating ay anyan nagtugkar intan nagpatiwar-war iskung tat-tat-tat-tar uray ka lang agtigar-tigar gar uray bating ay anyan nagtugkar intan nagpatiwar-war iskung tat-tat-tat-tar uray ka lang agtigar-tigar gar uray bating ay anyan nagtugkar intan nagpatiwar-war iskung tat-tat-tat-tar uray ka lang agtigar-tigar gar uray bating ay anyan nagtugkar intan nagpatiwar-war. Okay, dadang orti may isang sunata abong kalikagom ni Marjan Navarro iti Villa Beltran bakasyonista abo from Canada. Ontario, Canada. Ontario, di ano yan? Toronto. Toronto, okay. Toronto. Silent T. Uncle, madama pa ila programa yu. Pagreman ni Papa ni Catherine. Birthday na tatanghal daw. Ket atay man kano bersumil. Nga sunatan no mabalin. Kunana niya Jerome Cairel. So, happy birthday to you. Happy birthday. Papang. Kuna naman. Di ba? Okay, nimbang loyo. Nga duwa, pakibati nga po kami dito sa Aurora. Paplay nga po ng bukol-bukol. Agyaman na Kuya June. It's me, Vincent Pagulayan. Oy. Ding-dingig na di Aurora. Well, kada kita dito pa apong kumabkablaaw. Watching from Seattle, Washington, USA, Manong. June. Yes. Kuna na. Shuttle. Yeah. Shuttle. Ato te ayam mi di ubing kami. Shatong sama ajay. Ay, sa bali dito ya. Sa bali ajay. Shuttle. Atamat no, medyo nasakitin na mo dyan tika JNT kaapam. Ikambasit ti pagnanakman na. Pa-shuttle lam. May samot asi ka may balisam ko mao na diyan. Mati makapanood tayo. Bukod sa larong pambata, shuttle tulan ka, napahinga tayo mabaling usaran dito, shuttle. Ngay kat, shuttle. No, adati nang kagat keng ka nga insekto, na shuttle. Nagatel. Ana? May entry ka. Aha, iti oras karo ba? 48 minutos. Kalpasanti ala una. Timalam kat iti oras. Ken of course iti programa tayo kat sagot ka tayo ni Apo Board Member Fred Vialili and sangguniang panlalawigan Arco Melis 86 District of Isabela, owner and manager of Biosynergy Organic Fertilizer and AgriSaver Liquid Fertilizer. For more information, please get in touch with Carl Jason Aliri at 0917-543-7111. And of course, ni Apo Mayor iti Ramon Isabela, Honorable Mayor Jesus D. Ladaran. Thank you so much kada kayo Apo nga sponsor iti programa mi. And soon, next week, mang rugimit nga maerid na may sabi nga sponsor iti adda kami manen iti F1 Kabatuan, siyempre DJ gasoline station DJ with matching Tebans grill. Ano pa dito mga pasdek na DJ? Tom Goods. Tom Goods. Ayan, sponsor mi met apo da itang pasdek from Kabatuan, Isabela. So thank you so much apo ti panagay at you iti FDD ta hami nga masapulan iti ag-canvas. Ayan, agsasangpot dalatan. Thank you so much. Ngarod. Dito siguro di mao di manan nga sonata. When kahit kuman iti aray ko. Talmag dati nga sonata manipod kini Juan Carlos dati nga kanta a song entitled Kung ano damdamapay ka? Tatanta sa balin tuman damdaman. The song called Buwan. Nagpitas naman ti version ni John Marquitoy. So please take note no kasano na nga ibir kakak iti boses na. So ladies and gentlemen, live dito ay Apo 97.7 Sweet Radio Santiago City. Nagsangit iti number 1 song itata i-version ni John Mark. The song entitled Bowan. Bowan man aruman. Bowan.
nerbosa pa. Yan, lakayak ka. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya, yeah. Wow! At makakasama hanggang sa pagtanda. Halina't tayo'y humiga. Sakya sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, Sige dyan! Wala ka! ang iyong ganda'y umaabot sa buwan. Ang tibok ng puso'y rinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ng puso at damdamin, damdamin aking damdamin. Oh! Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, lahat sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa
Okay, dito nga tapo, iti nang kompleto iti may kadua paset iti programa ko at da kami manan, dito lang po kasamgitan ng radio station tintahir Cagayan Valley 97.7, agsubli kami nga road, kalpasan, ti sumag mga palagip.